shoutout Si Mantek. sa kuya ko, birthday niya. Happy birthday. Tayo sa birthday nito. Birthday, sino may birthday? You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in and... Good afternoon, guys. Meron na naman tayo busy lahit ngayon. At nung nasubaybayan nyo yung vlog ko, yung client ko dati na si Sir Miko, yung misis niya may papa-upgrade daw ngayon ng desktop niya. So bali board, RAM, saka NVMe SSD upgrade para bumilis na rin dahil yung current niya ngayon naka hard drive lang. Yan, mabagal ang boot up para mas maganda. Tapos kung nagustuhan nyo rin yung mga content ko dito, pwede mag-subscribe na lang din kayo. Maraming salamat. At nagkaginto po ako ngayon dahil tambay ako na seaman. Nag home service ako ng PC build. Bali, kung sa inyo po ang mga parts kompleto na, pwede ko kayo puntahan na sa Embor home service 2,000. Tapos kung ganito namang purchase and installation bill, depende na rin po kung ano. Pero usually mga 4,000 kung isang set ng PC. Tapos kung ganito mga minimal upgrade, kahit mga 2,000 na lang service ko. Bali, home delivery na rin and installation. Bali, dito tayo ngayon sa Gilmore. Kakagaling ko lang sa baba ko lang ng G-Liner kasi nakakainta ako, so yun yung best way para makapunta dito ng Gilmore ng isang sakay lang. Yan tayo. So kung makikita nyo guys, yan yung IT center, Gilmore IT Center. Sa loob niyan marami ring shop, mga PC Gaisano, PC Hub Edge, kompleto rin doon. PC Works, PC Corner meron dyan, kompleto. Tapos ngayon dito lang ako kay Gaisano dahil nandito naman kompleto lahat ng mga piyesa ko. Hanapin saka pinakamura sila dito sa Gilmore kung alam nyo lang. Pero medyo limited lang ang choices. Hindi tulad ng ibang shop na PC Hub, kompleto talaga. So ayan, ito tayo. Shout out ka kuya. Ha? Shout out YouTube. Mga nakikita tayo dito. Shout out. Shout out. Shout out. Oh, shout out kuya. Shout out sa YouTube. Shout out Si Mantek. sa kuya ko, birthday niya. Happy birthday. Tayo sa birthday nito. Birthday, sino may birthday? Oh, happy birthday. Happy birthday. Brad, happy birthday, Brad. Kanta ka. Ayun. Isang beses. Ano ka na yan sir? Ano po? Salamat. Si Mantek, like nyo. Bali nagbibuild din ako. Pero home service ako. Okay sir. Oh, yan. Yan o, sila kuya. Sila kuya. Yan o, shout out. Baka may gustong pa shout out. Kanta mo muna. Shout out, happy birthday nga. Wala kay Joboy. Hindi na. Sakit na ulo. Sige, salamat siya. Dito tayo ngayon sa PC Gaisano. Yan, dito tayo bibili. Parating ako doon kung hindi dahil sa motor mo. Bali, pabili na tayo ng board saka ng SSD. RAM na lang ko lang. So, pwede mag-vlog lang. Tawag na. Sige sir, paano na?
Ito, kung naghahanap kayo ng mga video card, oh. Meron silang 6900 XT, 6800, no? Tapos 3070, yan. Walang 3080. Alam ko kung siguro meron sa loob, eh. Ito naman mga processor. Dito tayo sa side ng processor. Ang available nila. Sa SSD meron. Yan sa mga processor meron din. Ay, kaso mga light lang. Ayan, 3700X meron. 5800X kung gusto nyo. Yung mga 5th gen meron na rin sila. 3rd gen, so trip nyo rin. Tapos mga Intel, ayan, Intel fanboy. Meron din dito kompleto. PC Express Gilmore. Ayan, may mga laptop din, wide variety ng laptop. Bali, nagpahabol pala yung client natin ng Bluetooth dongle para daw sa controller niya. So, hanap tayo dito sa IT. Ayan, dito tayo sa loob ng IT center. Kuya, baka may shoutout ka. YouTube. Oh, shoutout. Yari ka na. Diyan ka na. Ha? Wala, may client ako. Nabili akong parts, oh. Para sa client. Home service. Okay. Sige. So dito tayo magtingin sa mga ibang shop. Hindi ko rin alam saan may dongle. Pero tingnan natin. Mahaba pala pila nitong Edge. Ito yung sinasabi ko, Edge. PC hub din siya. Parehas siya dun sa labas. Yung sa labas, yung sa Aurora, yun yung main na PC hub. Tanong tayo dito. May Bluetooth dongle kayo? US. Magkano pa? Anong brand pa? Patingin. Sige pa. Kunin ka pa. So, ayan na guys. Nakabili na tayo. Kompleto na tayo sa mga pyesa. Kaya pupunta na tayo dun sa client natin. Ito rin may branch din yung PC guys dito. Parehas din lang naman sila na stock. Yan. So, ito yung IT center. Malaki to. Ayan, sa loob. Marami pang shop. Yung Smile din, maganda. Nasa 4th floor. Mga accessories sa mga adapters. Marami sila kompleto. So, ayan. Punta na tayo sa client. Ayan na, kompleto na yung mga nabili. Tayo banda sa Santa Mesa. Hindi ko na lang sasabihin para privacy rin ng client ko. Bali, alam ko naman na to, second time ko nang punta sa kanila. Saka siya naman yung previous client ko, kaya alam ko na, hindi na ako naliligaw. Dati nalilito talaga ako, grabe. Nakakalito kasi siyempre first time ko pumunta dito. Kaya hindi ko alam paano, tapos commute pa ako. Hindi naman ako, wala naman akong motor, wala rin akong service na kotse. Kaya ganito lang. Bali, maraming salamat pala sa mga nanonood sa vlog ko. Saka sa mga nag-subscribe, no? Saka sa lahat na nagtitiwala sa service, kung home service, PCB. Bali, time check natin. Almost 2. So, ang plano ko, pagka nakasakay din ako ng barko, pag nakabalik na ako, magbablog na lang din ako guys. Subukan ko mag-vlog sa barko, mga ginagawa ng seaman, saka para sa mga nagbabalak mag-seaman, iba-vlog ko na lang din para may matutunan din kayong iba, no? Tapos pagka nabenta ko naman yung laptop ko na Alienware, upgrade naman ako sa SFF PC, i-guide ko na lang din kayo sa build na yan kung matutuloy yung benta. Sana matuloy bago man lang ako makaalis, para pagka punta ko ng barko, dala-dala ko ng SFF PC. Ano eh, sa SSD eh. Mabilis na. Oo. Sabi ko sa'yo. Trabaho eh. Dito na pala tayo. Pangalawang beses. Second time around. Sige bro. Sige. Ay, ito to.
Sige lang, kahit ito na. Hindi nga kayo nagtitinelas eh. Ito yung face yung binuo ko kay Miko. Yan. May laruan na sa loob. Avengers palang trip na. Hala, ito yung gagawin natin ngayon. Yan, i-upgrade natin yung board. Yan natin ng SSD. Tara, samahan niyo ako. So guys, pro tip pala. Dahil papalitan natin tong board, gagalawin natin tong cooler. Advice ko talaga na painitin muna para madali natin itong matanggal. Mamaya nakadikit yung processor. Marami na nangyaring gano'n. Tapos nabibend ang pins. Kasi yung socket ng AMD hindi gano'n ka lockdown di tulad ng mga Intel. Kaya yun ang solution. Pinakuha ko lang siya ng power cable. Mark Beats. Bring it back. Mark Beats. Bring it back.